Paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, hindi kumilos, tumahok at magpasya. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, patayan at paggagancho, maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi turobo. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin Okay, ating ipanalo ang laban ng Pilipino para kay Senator Laila de Lima. Okay, yauna naman po kita sa sarong oras na programang Bareta Aksyon asin Informasyon. So, sa tuya pong makakaibanan, pero basahin ko lang muna ining mga sponsors ko tanganing padagos-dagos kitang ang programa niya to ay masustain. Ang biro yan, isang sa sarong simana araw daw kita. Monday to Friday, of course, 5 to 6 in the evening. So, ang ano niya to ngunyan, ang Bombo Radio para is hiring. Hiring sindangon yan. Lalaki, patay matapos mabangga ng pick-up sa Lucena City. And of course, Iriga City Police na nilinaw na aksidente ang pagkamatay ng isang lalaki dito sa lungsod. Minor de edad na may problema sa module, patay matapos magpatiwakal sa Quezon. Si NPPO nagsagawa ng vaccination sa mga IPs member. Bangkay ng lalaki sa natura natagpo ang palutang-lutang sa Camarines Norte. Ano kay mga nangyari kaini? Sa tuyap kung makakaibanan sa technical side, andyan po si Chief Technician Engineer Abilin Don Toralio, and of course andyan sa information si Tony Saison,
And of course, nandyan pa sa mo yung magayon-gayon no, na apa na. Yaon pa dyan si Ma'am Kyla Ray Ligacion. And of course, yaon duman sa transmitter si Sir Giovanni De Villa at ang sa iyang PSG ay si Rodel Cesar. And of course, ako man po ang sa indong kaibanan at pirming kaibanan every day 5 to 6 in the evening. Ang sa tuyang mga sponsors po, ang programang ini hatod po sa Indo ti Senator Laila de Lima. Of course, hello to James Wally Osas, my love. And of course, Kikagawad Melnan Rodaday Robles Moralio. Daday, if you are listening right now, sa aga po bandang hapon, mga 2 o'clock yata or 3, madyan ako sa imo. And of course, hello also kay Botsikoy Rex Oliva. And of course, kay Dodo Rodolfo Jepoy Tino. And also, hello to Cleto Rabago. And of course, ang programa pong ini ay hatod po sa Indo kan Zenzino Balance Oil Plus through Susain Schönborn of Germany. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at Hello also kay Boboy and Milet Robles Moralio and family. Hello also dyan sa kay Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler. And of course sa Mama Betty's Farm, owned and managed din kay Mrs. Marisol Bondal. Hello also to Lasa Resto Bar and Water Refilling. Lahat po yan dyan lang po yan sa San Agustin, Iriga City. But of course ining nila shop Saranghe Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin and Tess Gonowan Rason. Yan lang po yan sa Zone 1. After sa St. Elizabeth po, kung ano man kaipuan kan sa indong motorsiklo, may sira man sa indong motorsiklo, magdyan lang po sa Saranghe Motor Parts and Services. Yan lang po dyan. Mga kaipuhan nindo, igwa po siya dyan. Diyan man nga ako nagpapakondisyon kaining sakuyang kabayo. Hello also kay Architect Saludo and family, and of course kay Engineer Steven Ede Andales. Kumusta po kayo dyan? Extend my regards. And of course to all the BAT 6569, kumusta po kayo? Extend my regards sa Maynard. Extend my regards to our BAT 6569. Patuloy po. Sana tuloy na po ang satuyang reunion this 2022. alag ng bukas, tayo na lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, hindi kumilos, tumahok at magpasya. Laban, Laila. Ano kayang buot sabihin kaining Duterte vows to join insurgents in political fight if they drop arms? Ano kaya? What does it mean? English ito nosebleed ako dito. Duterte vows to join insurgents in political fight if they drop arms. Siguro dahil sa enot nga si Senator VP Leni Robredo ay pinagbibintangan po na one of the yung mga nasa tabi-tabi. Okay. While he has shut the door on peace negotiations with the Communist Party of the Philippines, CCP, President Rodrigo Duterte vowed to join in the political fight if they choose to resolve issues through peaceful means. Ano bang through peaceful means pa? Ano pa ba yan? So, drop the arms, surrender your weapons. Ganon? I don't think so. If they will drop their arms and will surrender weapons. And I will join you in the political fight. I will join the Chief Executive said during the joint meeting of the National Regional Task Force to end local communist armed community conflict in Zamboanga City last Thursday. Ini kayang si PNP ini matagal na po ini, pero I just don't think so. Bakit hindi ini matapos-tapos? Ang inot kani ang pinagbibintangan noon nung buhay pa si Aquino. Nung buhay pa siya, nung hindi pa siya magbubuwis ng kanyang buhay, si Ninoy. Siya ang pinagbibintangan na noon na pinaka-chief ng CPP-NP, Anton CPP. Bukod kay Joma Season.
And of course nga, ibinibintang din ito kay Senator Laila de Lima because ang sabi nila, ito daw asawa ni Joe Masison, Porque de Lima, ay kapatid daw ni Senator Laila de Lima. Diyan po kayo nagkakamali. Si Gloria de Lima na agom ni Joe Masison. De Lima nga po siya. Yes, she is also from San Agustin. But she is not a sister of Senator Laila de Lima. Gabos-gabos na lang po. Lahat na lang ibinibintang kay Senator Laila de Lima. Drug matrix ang pinakamatindi na until now, wala pong makapagpatunay na si Senator Laila de Lima ay involved sa drug trade. Oh, sabi nga ni kan mga gurang, pag maginibo daa, mabinintang. Maginibo matinao. Ayan po, hindi ko aram pa anong buot sabihin kayan. Laila de Lima, ating ipanalo ang... So, dahil na pagparaura, pagparaurulayan ta, paribok lang ini. Duterte recalled how he attempted to meet halfway with CPP founding chairman Jose Maria Sison and leaders of the group's armed wing, the New People's Army. But all of his efforts went for naught. Ano ibig sabihin kani? You are the chief executive. But what happened? Bakit nag-fall down yung kinakailangang maintindihan? So, sana matapos na ini insurgency ini. Takasubago nga ni kaming kaulay dahil I just came from the seminar po. Nagpa-seminar po ining samuyang barangay. So, maganda naman, successful po. Very successful po ang nangyaring seminar kasubago. So, yung naging seminar po namin ay Barangay San Agustin, Irigas City, guest and participants. Ini pong mga nag-attender. Strengthening the Barangay Anti-Drug Abuse Council and enhancement training of the Katarungang Pambarangay. December 3, 2021. Nag-umpisa po kami, we started 8:30 this morning at the Barangay Chapel, San Agustin, Irigas City. So, maganda naman po ang kinahinatnan ng samuyang Barangay San Agustin, strengthening the Barangay Anti-Drug Abuse Council and the enhancement training of the Katarungang Pambarangay. Napagtapik man po doon sa mga abuses dyan sa yung Bausi. Ang samuya pong naging mga guest ay mayo pong iba kong di si Prosecutor Roberto M. Jacob Jr., Deputy City Prosecutor. And of course, yaon man po duman si Director ng Director Elmer L. Penolio, CLG005, DILG Irigas City. And of course, yaon man po duman si Police Corporal Rogelio Francis B. Resoco Jr., PNP of Irigas City. Sinda po ang samuyang mga naging resource person. So, Katarungang Pambarangay Law, ayun po. Katarungang Pambarangay Law. So, yun ang idiniskas po ni Prosecutor Roberto M. Hucom Jr., Deputy City Prosecutor. And of course, diniskas man po yung regarding Pambarangay Law. Kasi po, magkapareho po ining duwang ini ng kaya naghati-hati po sinda. Ang ganda po ng tandem ni data. Yung iba, Q&A kay Deputy Roberto Hucom. Ayan si Rogelio Francis Resoco man regarding sa ining strengthening the Barangay Anti-Drug Abuse Council. So, okay na okay po yung nangyaring training namin, strengthening the Barangay Anti-Drug Abuse and nakaiba na po duman. Igwa na po nakaiba na itong yung a little bit in Bausi and training po duman sa mga tanod kung paano yung kasi malimit po yung porselas nagamit ng mga pulis po. Kaibanan po duman yung paano mai-operate yung pag nawara po pag nawawara si
susi kang, ano nga ba yun? Yung, inaano, I forgot to, ano yun. Yung pang-porselas po duman sa mga pag-iga, may nahuhuli po. So, basahan ko lang muna ini. Okay. Sino mga ang Bombo Radyo po ay nangangailangan ng mga news writer, news reporters, lalaki o lalaki, dalawang lalaki at driver po. Ang sino mang interesado maging Bombo news writer, yan ang hinahanap ko, news writer or news reporter, ay dapat nagtapos sa mga kursong AB Mass Communications, AB English or AB Journalism. Yun po ang makaipuhan ninyo. Pag interesado po kayo, get in touch. Sayang din. Pero ining natagpuan na gadan, na palutang-lutang po, palutang-lutang duman sa Camarines Norte. Ini mga araw ka ini, minsan po namamasyar lang yan sa tabing dagat o tabing ilog, pagkatapos nag-aaksidente na dulas o nahulog, ayan po. Yan ang madipisil po pag medyo na-aksidente po yan. Natagpuan ang katawan ng isang hindi pa nakikilalang lalaki abang nagpapalutang-lutang sa baybaying sakop ko ng Purok 7, Barangay Gumaos, Paracali, Camarines Norte. Yun po, nabatid na tinatayang nasa 60 anyos ang nasabi ng biktima. Pero sana makilala na ta. Ang arog pati kayan pag nalamos, napakadali po yan mag-bloating. Pag ganyan nalamos po. So, dapat ka ini makilala ka agad. Nang nagdaiman mo na magmamarong. Pero, bilib na bilib po ako dito sa ako yan. Ining Iriga City Police Station, nilinaw na aksidente ang pagkamatay kan sarang lalaki sa digdi sa lugar na digdi sa Iriga. Na-find out man nila na iba. Hindi man parang nahulog yata ini. So dapat kaya pag naglalakaw-lakaw nga ni, pag naglalakaw-lakaw dapat sigurado kita, lalo sa mga tabing ilog, tabing ano yan, kasi ang pagkaka-aksidente po pag nadulas ka yan ang dipisil. Sabi nga ni police sa Iriga City Police Station, sinabing aksidente ang pagkamatay ng isang lalaking nakitang patay na sa Barangay Santa Cruz sa nasabing lungsod. Ini pati 22 anyos lang, kaakiun pang maray, residente ng nasabing lugar. Ayo kay Police Lieutenant Belia Vergara Sereno, tagapagsalita ng nasabing himpilan. Planong umakyat sana sa bakod ng biktima, subalit aksidenteng naputol ang hinahawakan nito dahilan para mahulog ito at mauntog sa konkretong bahagi ng street light sa lugar. Lalo kining naputol yung nahahawakan. Nangyari na po inikan sa muyan kasi medyo karakaakian pa niya to na we are very fondly akyat-akyat po. Pinsan ko po nag-akyat umakyat duman sa Star Apple. Ayan po, umakyat sa Star Apple. Nung umakyat po sa Star Apple, ako naman yung tagasalo doon sa baba. Mabunga, makakakulkan bunga kan Star Apple. Yan. Pagkakaano niya, hinuhulog niya sako. Hinuhulog niya. Tapos siyempre, bado ang pangsalo ko. Pag sinalo ko ng bado, di ilalapag ko. Pagtingin ko, biglang bumagsak yung isang sanga na kung saan, yun po ang pinipitasan ng yung mga bunga. Pagkatapos, ano yung nangyari sa'yo? Kaya difficile po. Pag medyo aakyat-akyat tayo, be careful. Minsan yung sanga na nahulugan na hawakan mo ay na rin, yung marupok o kaya yung tuyo na. Lanta na. Mahulog ka nga. Pag nabiyak na wala kang kasama, kaya be careful pag ganyan, dapat laging may kasama po, maski bata lang. Kasi it is very important na kung whatever happens, kaya ako nga ina-advise ko rin sa kanila, whatever you did, ano mang kinigibo mo, dapat pirmi kang igwang kaibanan. Dipisil po. Dahil ka man lang makasigaw ka man na mayo makadangog sa imo. Ayan. Kaya ingat-ingat po tayo sa pagkaakyat-akyat. Okay. Political rally, di pa pwede. DILG. Political rally, di pa pwede. Ayan ang sinasabi ng DILG. According sa Manila, Philippines, kasunod ng banta ng Omicron. Oo nga po.
Kasuba ko yun ang pinagpaparasabi ko na naman. Everyday, basta igwapo ako nakakaatubang. Everyday na igwapo akong nadadaanan ng mga nagkukumpul-kumpul po. Yung mga nakikwento-kwentuhan. Talagang pinagsasabihan ko po yan. Ining banta. Ang banta ka ining Omicron na ini, nakakatakot po. Saka sabi nila, sabi ng mga eksperto, this is very deadly daw ito. Madali makahawa at madali maka-deadball. So, kasunod ang banta ng Omicron variant ng COVID-19 na ini, nagpaalala rin sa Department of Interior and Local Government, Secretary na si Eduardo Anyo, sa lahat ng partido politikal, organization at kanilang mga taga-suporta na ang mga political rallies ay ipinagbabawal po. Diba? Dahil di pa nagsusunod noon, talagang ipinagbawal na po ini. Dahil talagang delikado ini mga political rally na ini. Dahil siyempre, hindi naman makontrol pag nandyan na. Hindi po yan basta-basta makukontrol. Ang ano nito, yung crowd po, lalo talagang tagahanga sila. Ang crowd po, dahil mo basta-basta makukontrol yan. Hanggang sa magkainitan, hanggang sa magkagulo-gulo pa yan. So, ini mga organizations na ini lalo, yan na nga, binabastos na nga, bastusan na O, di ba sa South, sa South, sa ano yun, sa Zamboanga, o sa Masbate, yung mga supporter ni VP Leni. O, bakit ganon? Huwag naman ganon. Kasi ang binabastos nyo yan, hindi na yung grupo, yung organizations, kundi, ini sa to yung dinadara, kung si Seman ang dinadarata. So, tama lang na ipagbawal sa lahat ng mga partido political organization at kanilang mga taga-suporta na ang mga political rallies ay ipinagbabawal pa rin. Okay, sabi ko, ang pag-intindi ko kay Kadto, pwede lang ang pagkampanya sa ano lang, sa mga social media ata pwede, at sa mga sa radio o sa television. Yun lang ang pagkakaintindi ko. So, hello to Bert and Nita Dumanghogo is watching the program right now. And of course to Kathleen Bulalakaw de Lima. Thank you very much po, Kathleen, for watching the program. And of course, main sponsor po, Kisosen Schönborn of Germany. So, umapila rin ang DILG chiefs na sa mga kandidato, political parties at kanilang mga taga-suporta sa buong bansa na huwag munang magdaos ng mga political rallies. May electioneering ka mo ka ini. Dahil pa man nga ni pwedeng mangampanya, pero I just don't know. Ang pag-ikot-ikot na yan, hindi po lang yan pagpapakilala, kundi it is one way of campaigning na. So, huwag na muna na kaya dapat lang umapila siya sa mga taga-suporta sa buong bansa na huwag munang magdaos ng mga political rallies na makakahatak ng maraming bilang ng mga tao. Kasi yung mga ngayon, mga motorcade na yan, yung I just don't know. Dahil maaari aniyang maging super spreader events ang mga ito. Lalo na kung magkukompromiso ang minimum public health standards. Yun po. Wag na muna, wala na muna mga political rally na yan. Ini nga, kahit na nga ini mga pinagigibunin ng mga medical mission. Dapat po, we have to, ang social distancing po talaga nawawara. Bako lang po sa mga rallies na yan. Bako lang po sa mga medical missions nangyayari ang no social distancing na po. Sabi ko nga kan sarong aldaw naglaog na naman ako sa sarong tindahan dito mismo sa Erika. Kumpulan po, wala pong social distancing. Wala po. Kan sarong man kadiyan nagsabi na nga ni ako, may binakal din ako sarong tindahan man dyan. Pagdating doon sa cashier, wala po, mayo pong social distancing. Sinabihan ko pa yung management at saka yung sa cashier. Pinaghiling lang ninda ako. Sabi ko, sige lang kayo. Pero once na may nag-inspection at natsambahan kayo, herak man kaining kahit may sadiri kaining mga tindahan na ini. Magmumulta sinda. Sinda magmumulta because they are not guiding their clients. You have to guide your mga kliyente ninyo. Paglaog pa lang, ayan, nag-i-scanner nga kayo if your clients have fever or what. What is the use of that?
Oh, paano yan kung hali lang ako sa sala o lunadan ko na aircon? Pagbaba ko naglaog ako. Natural, pag iniskan mo yan, although kung kalinturado ako, it will lalabas na, hindi ako malamayo akong lagnat. Pero the fact na galing ako sa sulunadan na aircon. Oh. Kaya minsan, itong mga scanner na ini, bako manining accurate. Kaya dahil kita magdepende dyan. Or, bago pa maglaog sa establishmento nindo, sabihan na ninyo, okay, social distancing po. Usually, ang dikit-dikit po, dyan na pagdating sa cashier. Ako gani, ako maglaog sa mga tindahan na yan eh. Kaya lang, importante lang po yung babakalon ko. Kaipuhan ko, kaya naglaog ako. So, ining mga physical distancing na ining daita na kukontrol ko, daita na i-observe. Tanging mga caravans at motorcades lamang ang may green light. O pinapayagan dahil mayroon itong physical distancing. Ganun ba yun? Tanging mga caravans at motorcades lamang ang may green light o pinapayagan dahil mayroon itong physical distancing. Di ba? James Wally Osas, love you. And of course, kay Marilyn Alvar Orbon. Magsisimula ang official campaign period sa February 8 pa. Pero matagal nang nag-iikot-ikot itong ating mga aspirants. Para sa National Post ay March 25. Yung mga National Post at March 25 po, 2022 sa local elective positions. So, maliwanag po yan. National, February 8, 2022. And yung sa local, March 25, 2022 sa local elective positions. Natural, ang national and local election sa bansa ay nakatakdang idaos sa May 9, 2022. Pag na-election tayo, natatapat sa birthday ng aking my only son, Dr. Ariel De Lima Gaspe. Kaya, bawal, may ano yan, yung liquor ban, ayan po. And tamang-tama naman ito, Pizza Jess po, fiesta ng San Nicolas. Di mayong fiesta po, kasi liquor ban. Bawal pa nga ining mga kumpol-kumpolan. So, yung mga hindi pa nagpapabakuna po, magpabakuna na po kayo. Kung totoong ang reaction kayan, after how many years, ay yung mga nagpabakuna ay magiging zombie, di zombie tayo lahat. Ano ba yan? Ang dami-dami kasi mga reactions po. Ang dami-daming kumukalat sa social media na, kaysa ganito ang reactions kayo ng mga ano na ito, kaysa ganito, ganon. Di ko na tuloy alam kung ano ang totoo. Wala pong pagkakaiba dito sa mga ini mga binibili natin sa social sa online. Ini mga online business po. Tapos biktima talaga ako kaya. Kaya minsan parang habo po ng patulan ini mga online pagbibili po sa mga online. Di ba? Kathleen Bulalakaw, nabiktima ka na ba niyan? Or Nita Dumangog? Kaya difficile po. Difficile talagang mag-asa kita sa mga arog kayan online buying ini ang daming na yung napanood ko nga ni birmang in order laptop pagbukas kang kahon mga pira-pirasong kahoy kawawa naman yung 35,000 pa naman. So aywan ko ba kung bakit nagkakaroon tayo ng mga ganyan. Ngayon, maaaring ipagpatuloy ng lokal na mga pamahalaan hanggang ngayong araw ng Biyernes ang National COVID-19 Vaccination Drive ng gobyerno. Siguro naman, although makatapos na kang Biyernes, tuloy-tuloy pa rin dahil paano yung ngayon lang. Yung ngayon pa lang nakakapag-decide. Bago tayo mag-decide sa kung anong itigil na vaccination, siguro pag-isipan ng gusto dahil yung iba talaga hindi makadesisyon. Pero kung sinasabi ng mandatory na ito, according to ay nagsalita niya na government, Grace Mercy,
Okay, hello. Sa mga staff po ng barangay San Agustin, siguro nasa barangay hall pa sila. Sa mga staff, kay Mercy Quinones Amoroso, barangay councils and appointed, binabati ko po kayo dyan lahat. Yung mga lupon po, dyan si Ate Glo Di Maiwat, si Ate Gloria Tayer, si Ate Edith Robit, andyan si Joy Imbalado, andyan yung si Isay pa ba, si Salve, ayan si Ambi, ayan Salvadora, si Elnora Elpedis, si Nora Elpedis po, Infelis Elpedis po. So, kumusta kayo lahat dyan? And I would like also to say hello kay Celeste Nacario, Ma'am Bermelio, Ma'am Celeste Nacario Bermelio, and of course kay Gina Cabardile Macabarles for watching the program. Hello, good evening po sa inyo lahat dyan. So, yaon na naman po kita. Pagpara usapan ta ining COVID-19 na ini ta, importante ini na dapat ipagparagos pa po until such time na talagang hindi pa maiano ng government natin na at least 90% yata or 80% na dapat fully vaccinated na po kitang mga taga-yaon digdig sa Pilipinas. Dahil ito nga ng ibang nasyon na mayayaman, ayan, biktima po. Ang hinahangad ko lang po ay hindi makapasok sa satuya ining new variant na ini. Masakit po yan kung makakalaog yan sa sato. So, sa inilabas na advisory ng National Task Force Against COVID-19, pinapayagan nila ang extension upang masustain ang momentum ng COVID-19 vaccination upang samasamantalahin ang interes ng publiko sa pagpapabakuna laban sa severe respiratory disease na ini. Ang iba naman po, may LGU po na nakakainggit po ang dyan nga ni sa Baaw, ang sabi may nagpa-vaccination doon itong makabisto ko. Pag second dose daw kay itong mga nagpapabaksin, meron daw pong pack of groceries. Dahil ko lang aram digdi sa Eriga kung ano rin ang meron pampalubag loob. Biro mo na yan, ikaw ng pinag-vaccinationan, ikaw na magkakaroon ng reaksyon pagkatapos. Okay, Ma'am Celeste Nacario Bermelio, ayan. Thank you very much po. Ang sabi ni Ma'am Celeste Nacario Bermelio, hello po, beautiful Maray El Magaspay. Thank you. Kaya lalo kung gumaganda, tapirmin yung sinasabi sa ko na beautiful. Ayan. Hello kay Weng Jimenez ang Samuyang barangay librarian. Sabi nga ni Sir Pinulio, ibig sabihin pala, ang barangay may mga librarian din. Sabi ko ito isa po yan sa inoobliga sa mga barangay na there must always be barangay librarian. So, thank you Ma'am Celeste Nacario Bermelio for watching the program. And of course kay Gina Cabarles and kay Nita and Bert and Tita Dumanghog, and at of course kay Kathleen Bulalakaw Dumanghog. So, thank you very much po. At wala kayong sawa sa monitor o pag-ihinanyog. Yung mga nasa transistor radio, hindi ko po kamo nalilingawan. Padagos po kamo maghinanyog, Madam Fe Albanyo, kay Nita, ay kay Bernalis Nelia, and of course kay Lolo Jose and kay Lolo Jess, and of course po kay Miguel Topreo na. Pero may mga naghihimananyog sa tuya. Tuwang-tuwa daw po sinda pag nadadangog ang boses ko na bakit daw arog na kaini. Kamu man daw magparataram libdi sa rong oras po. Namamaos po talaga ako yan nga ang problema ko rin, defektibo na po ng gusto ang sa kuyang boses. So, nabanggit din na nito na ang National Vaccination Operations Center ay nakatanggap ng mga kahilingan mula sa ilang LGUs na palawigin ang National Vaccination Drive na tinaguri ang National COVID-19 Vaccination Days. Palawigon po. Hanggang hindi tayo not 100%. Maski na sa ang barangay po, maski na sa ang municipalities or cities. Ini po mga nagpapabakunang ini. Dai po yan mawa 100%. Takong habo nga ni, pag pinirit mo at may nangyari, di sagutin mo pa yan. So be it.
Oh. Oh, sige, maghanap buhay muna kita. Kanina ko pinaghihiling si engineer. Kaya lang busy din. Okay. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa mga dekalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ni hatod sa Indokan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano. Pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na yan, hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. An porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay an buhay. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng boroton. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Sa gabos na panahon, maski na sa tahaw pa nin pandemya, yaon sinda pilmi sa paghiras ni tabang sa mga nangangaipo, pag-anduyog sa mga kapobrehan, asin pagpadangat sa mga nasasakitan. Kaya ngunya nakapaskuhan, inaarang ninda Congressman Zaldico, asin Congressman Pido Garbin, ang pagdanay nin katrangkiluhan, paggamuot asin pagsinarabot sa butan. Hale sa Ako Bicol Party List, maumbang Pasko po asin bagayagayang bagong taon. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang iingatan.
isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakaramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kaila de Lima, ating ibalik Okay, ibalik talaga ang hustisya. Saka ayun, lahat ng ipinaninindigan ni Laila de Lima. Dahil of all the senators, hindi ko naman binabaliwala lang ibang senators natin. Pero wala akong nababaritaan. Lalo na ining paborito kong si Bongo, Senator De La Rosa. Anong ginigibo nindo? Ang sang tanong nga, may nagtanong nga rin, anong ginibo ni BBM nung senador siya? Ano ba may naipasa ba siya na RA man lang? O how many resolutions ang naipasa niya? Pero bahala na sila. So, we must be a wise voter this coming election, May 2022. So, dapat lang, ini mga regarding dito sa COVID na natatakot po ako. Sa totoo lang po, dati ining maka COVID-19 pa lang po, ako na alarma. Pero sa ngunya na naglumabas ining ikalawang kaso na ining Omicron na nasa Amerika nga, o maingat na yun sa Amerika, kaya lang before kasi, nung fully vaccinated na sila, hindi na nila ginagamit yung free mask na sinda. Kaya, I just know kung talagang, sabi, wala raw nanonood sa ko, wala raw nakikinig. Ano ba ini mga nakaano sa ko na mga nagla-live streaming? Ansa tuya nga nasa chief technician niya to, si Engineer Abelindon Torallo, nagtataga man na pagdangugon ako o panuodon ako. Di ba? Ngunyan, ini LGU na talagang tagumpay po ang ginawang National COVID-19 Vaccination Days dahil sa malaking turnout nito. Ang ganda ng turnout nun, even sa mga dito lang sa Iriga. So, inatasan ng mga LGU na ipaalam sa kanilang mga centers para sa health development kung paano nila palalawigin ang pagpapabakuna. Ang mga regional vaccination operator centers ay
natasan din, nadagdagan ang mga resources at technical supports at tiyakin ang paglalaan ng at mapamamahagi ng mga bakuna sa mga LGU. Oo nga, dahil sa ano nga po, dyan po sa Baaw, kaya daw itinigil na dahil kulang daw yung syringe. Ayan po. Kulang daw yung syringe na ginagamit, so natigil yung operasyon po ng kulang daw yung syringe, although padakol pa kang mga nakapila. Ma'am Elma, I'm one of your silent avid listener to your program. Ay ano ba ini? Kindly play the song of Openly Bayan Ko by Freddy Aguilar. Wish to dedicate that patriotic song to Senator Laila de Lima. Okay, mag-request po tayo sa satuyang sa technical po. Engineer Lindon, baka pwedeng yung programa pag Domingo po, yung mga musical po sa Linggo po yan. Magre-request po ako sa technical po kung pwedeng i-download ninda ining Bayan Ko by Freddy Aguilar. Ayan po. Mayo po kayong nagdadamog sa ko, Engineer Lindon Toralio. Kaya ini nagre-request, silent avid listener to your program. Nagre-request po. Ayan. Makikulay po kita sa technical na i-download po ini duman po sa paglinggo po. Yung jukebox hits. Patriotic song to Senator Laila de Lima. Ito pong araw-araw na po. Sa aga po, babasahon ko po itong gabos na pinaggigibo kan sa tuyang senadora. So, ako natatakot po ako dahil naitala na sa US ang ikaduwa, ang pangarwa po na kaso ng Omicron variant ng COVID-19. Ayon sa Public Health Laboratory, nakita ang variant sa specimen mula sa residente ng Minnesota. So, ang mga na nga ini, mayayaman na lugar na ini. Na-alerto sinda. Pero kita pa na we belong to a third country. So, pag tayo po pinasukan nito at bumalik sa dati, difficile po. So, I'm begging to all everybody who are listening and watching by live streaming. Paulit-ulit kong sinasabi ang gamitin po yung mga face mask natin. Ako po, every time na lalabas po ako ng bahay, I see to it na minsan nga dinodoble ko pa ang face mask ko. Kaya lang pag dito mag-broadcast ka po, difficile man para sa mo na magparataram ka na ang nguso mo, ang ilong mo ay natatakpan ng face mask. So talagang ibinababa ko po dahil ang hirap din. Ngayon, sabi ko nga, ang pagbaba, although you are already vaccinated. Vaccinated ka na pero you are not. Hindi ka sigurado if you will not infected. Nakakatakot po, although vaccinated ka na. Sabi ko nga kung baga, ining vaccination ay sapin lang po ini. Sapin lang natin ito kapag tayo ay na-infect nitong COVID-19 o nakaano tayo nito. Hindi ka na basta mararatil ka ini. Hindi ka na basta malalagarto. Kaya, always wear your face mask, wash your hands. Washing of hands and using a face mask. Diba, Annabel Albalate? Isabi ninyo yan, talo tayo, nagduduli tupad tayo. How many days pa ba ang duduli tupad? What I observed also, sometimes nalilingawan nindo porque busy kayo sa trabaho nindo, ang social distancing po. Ang social distancing nalilingawan ta. So be careful. To all our BHW sa Barangay San Agustin po, always remind those who are doing the duli tupad. I-observe natin ang social distancing, washing of hands, and of course, ang face mask. Kasi nung nag-assisting nga ako the first day, sinabi ko na, nakakanilingawan ta, social distancing, your mask. Sabi ninda, agawad, ang hirap naman nagtatrabaho kami naka-face mask. Hindi. Pag medyo nagpupuot-puot o hindi nahirapan huminga, ibaba lang po. You have to inhale and exhale and then put it back. Ang importante dyan, lalo pag kasi sa crowd, sa mga crowded place na kadakol kang tao. Ang hinangos po dyan, naghahalo-halo. Paano ko yung hinangos na yun nagkakalat doon sa crowd na yun ay nasanghap mo. Yung hinangos na yun nalanghap mo. At kung mahina ang iyong immune system,
Kaya ako nagpaparasabi, pakusugunta ang immune system ta. Not enot dyan. Dapat makusog, very strong ang ating sa, ano ba yun, yung calcium natin. Ang calcium, yun po yung limonada. Maglimonada kita ng yung kalamansi. Wag yung mga prepared juice. Hindi po yun. Ngayon tagbayabas po, ako nga ning bayabas, dahil pa ako nag-aalmusal. Paglabas ko ng bahay, nahiling ko may bayabas, kinukuha ko na. Kinakain ko na. Maraming lukban po ngayon. Marami tayong pagkain na pwede mong hingiin lang sa kapitbahay. Sabi ko nga minsan binigyan ako ng lukban, kaya lang sabi niya, pasensya na kagawad, medyo masarat-sarat. Hindi ka ako problema yan. Pag medyo mapait-pait or masarat or maasim ang lukban, isaw-saw mo sa asukal. And the most important doon ay masipsip mo yung katas noon. Because that is what you need. Para matulungan natin sa mga, kaya tayo mahina ang immune system dahil we are not eating the right food to eat. Kayang Pilipino minsan ang ugali basta lang mabasog kita. Lalo those who are from the laylalan, sa mga taga-laylayan. Mabasog lang kita, okay na. Puro kanin, without eating the right food, na ang immune system nato ay mapakusog. Yun lang naman ang importante. Alam mo, lumakas ang ating immune system. So, ang programa pong ito ay hatod pa sa endo ni Senator Laila de Lima, ni Kagawad Mel Nandada Robles Morallo, ni Botchokoy Rex Oliva, ni Rodolfo Jeff G. Poitino, and of course ni Clito Rabago. And of course, the main sponsor of this program is the Zinsino Balance Oil Plus through Susan Schönborn of Germany. Okay po? Hello to Boboy and Melit Robles Morallo. And of course, magluway-luway na po kitang magpaaram. Oras na naman. At sa tuya pong mga nakaibanan, mayo pong iba kung di dyan sa technical side po, si Chief Engineer Abelin Don Torallo. And yan man po sa PSG si Tony Saison. And yan man po duman sa transmitter si Sir Joanna Di Villa. Kaibanan man po duman si Rodel Cesar. And of course, ako po ang sa inyong kaibanan at pirming kaibanan. Mayo pong iba. Ikagawad si Madam Red Elma de Lima Gaspi nagsasabi, thank you for Helen Severino. Helen, ayan po. Kumusta po kayo dyan? Helen Severino Reginaldo. Mga BHW po sa Samoyang Barangay na nagsakripisyo rin kasubako. So anyway, it is time to say good evening. Thank you and be safe always. God bless us.